Hello! Magandang buhay sa ating lahat at welcome back to our YouTube channel. It's Baklang Waray! I'm Baklang Waray Christy. So ngayon, tuturuan kayo naming magluto ng MISUA, lutong Visayas. Wait. So ngayon nakikita nyo walang si Baklang Waray Mel. Okay, so ngayon, hindi po ako ang magluluto. So baka sabihin nyo ako ang magluluto, no? Si Baklang Waray Mel po ang magluluto ng ating recipe MISUA. Ayan. Wow! Lutong SAMAR po yan. So makakasave po kayo ng 100 pesos. So tawagin na natin si Baklang Waray Mel! So, nandito na si Baklang Waray Mel! Yes! Wow. Hello! Magandang buhay po sa inyong lahat! So, ngayon po ay magluluto tayo ng simpleng recipe made from SAMAR! So, ayan, meron po tayo ditong repolyo, sibuyas, at meron tayong tatlong itlog. ayan. At syempre, ito na yung ating MISUA. Ayan. Yes! Kung napapansin nyo po mga Barbie, wala tayong laso na kasi wala kaming budget. Diba? So, itong sibuyas po ay tira lang po kagabi. So, maganda yung may bawang. Tama ba? At meron din po kaming magic sarap. At datu puti! Ayan, disclaimer lang po, hindi pa po kami sponsor ng magic sarap at datu puti! magic sarap at Datu puti! baka naman po. Oh, ayan. Ma-commercial kami, charot. So for now, magsisimula na tayo sa ating pagluluto. Ayan, mag-start na po tayo sa ating pagluluto. Yes. Yes, at syempre bago tayo makaluto, dapat meron tayong Sandok! Charot. batuan. Cooking kuwan pot. Ayan, dapat meron tayong cooking pot with pakit na Baklang Mel, bakit ang ganda-ganda naman ang suot mo ngayon? So dahil wala tayong Ang ganda ng apron. dahil wala tayong panyaya na pagyayak. So at saka wala tayong chef head. Yes. Kung na kailangan talaga ng apron. Kailangan may effort din tayo. Mas ganun yung buhok mo dapat. Para yung, instead na wala kang hairnet, ito yung gagamitin mo. Ito lang ang sa ni Bailaga. Sumo. Diba? So now, next is So ayan, Baklang Waray Mel. So, ano ang uunahin mo pala niya? ayan, so kailangan magpainit muna tayo ng Cooking pot. oo, ayan, kailangan mainit siya kasi pag hindi siya mainit, wala. Yung ganun din ka na. Ilang oras ba yung Paano natin malalaman kung mainit ng ating cooking pot? So, itry mo, Baklang So Waray. yung kamay mo dapat, ilalagay mo dito. Charot lang. Pag-iat na yung kamay mo, Yan. ayan, so medyo, ayan, mainit na siya. Mainit na siya. So, ilagay ang mantika. Baklang Waray Mel. So, yung ganito, di ba, pwede ka naman mag-add na lang ng mga ibang mga recipe, di ba? Oo, kasi Discarte mo lang. kung may mga budget kayo, since kami wala kaming budget, ito lang po yung natira sa ref namin. Ayan. So, ayan, mabubuhay na po kami dyan. Dahil po laki kaming SAMAR at tinuruan kami ng aming mga magulang kung paano magluto. So, ayan, nagpapasalamat din po kami sa aming mga parents dahil tinuruan kami nilang magluto ng kahit ano-ano. So, sa mga kabadget po tayo, no? Pwede po dito, agad yan ng sardinas, di ba? Yes!
Ayan, dahil kung nakikita nyo po, itlog yung nilagay ko. So, ayaw po namin ng sardinas daw kasi malamsa. Charlie's Angel. So, depende po sa inyo kung anong gusto nyo. Pansahog. Pwede naman po, kung may pork kayo, yun. Pwede nyo pag may pork kayo, mas maganda. Diba? Ito, ginawa lang niya yung pag-budget. So, halo-haloin na natin, no? Halo-haloin. May food dito. Para tiripoy na. Okay, so ayun, pwede ka na pala mag-asawa, di ba? Kung sa pag-aasawa lang, matagal na. So, since tapos na ako dyan, hello, shoutout pala sa'yo kung nanonood naman sa vlog namin. Oh, wow, di ba? So, ayan, ayan, pag nakikita nyo kung brown na siya yung lagyan na natin ng tubig, shrimp from Ilang tubig yan? Sakto lang ba? Kailangan 3 cups. O 3 cups. Depende lang ba, So, depende sa sa pagluluto mo. Ikaw, kung gusto mo Dadamihan mo. isang galon. Isang galon? So, hihintayin po natin kumulo. So, takpan muna natin. Habang hinihintay natin kumulo, so, magti-tiktok muna tayo. 1, 2, Ayan mga kumbenya girl, di ba? Hilo sa inyo dyan. So, ayan sa mga kumbina girl. Mga zoom-zooman yan yun to. Yes, alam nyo na, di ba? Mga taga-Samar alam din yan, yung loto niyan. Yung mga tondenya girl. Alam kayo, Rochelle, Paano, ha? Ayan, shoutout muna tayo habang hinihintay pa natin kumulo. So, shoutout pala Ross and Ihano. Kay Mark Ornas. And kay Sha. Kay She. At saka kay Benji Magnayan, hello. Yes, and to Arnel. Arnold Barbie. And please subscribe to Marasa Vlog. Hi to, hi to Del Gonzaga Chorica and to our friend, si Rodan Chorica. Ayan, hello po sa inyo lahat. At syempre, shout out din kay Mom. Hello. Ayan pala, it's summer day pala sa Samar. Sa kaya, yes, it's summer. Advance happy fiesta sa all guys. So, ano lang muna tayo ngayon kasi may pandemic tayo na nasa. So, balang araw, makabalik din sa normal ang ating halikan. And just keep praying lang po, diba? So, ang tagal kumulo. Mga nararanasan po natin yan lahat. Next year. So, sana mo na ba? May tanong lang ako, Baklang Waray. Yes. Ano ang nauna? Manok or itlog? Yun ang pinakamahirap, di ba? Parang nagkakagulo tayo dyan, yung mga ganyan. So, nauuna daw yung manok. Yes. Tama. Manok. Bakit nauna ang manok? Kasi dito nang gagaling. Di ba? Galing sila, yung itlog galing sa manok. Tama? Tama. Yung nauna is manok. Siyempre, di ba? Mauna talaga ang manok kasi sabi nga, ginawa ang hayop, tao at bagay ng Panginoon. So, nauna yung manok kesa yung itlog. Yung iba naman, sabi sa itlog kasi dito sila nang gagaling, di ba? So, Saan naman paano sila manginginit kung walang manok? Yeah. So, paano sila mabuhay kung sa lulumluman? hindi naman ito manggagaling sa buhayan, di ba? Pag ma-jama, manok na yan. And dahil hindi pa siya kumukulo, so persahan na natin ilagay. Ayan, ilagay ang repolyo. Yan, yung gabi. So, ayan. Pwede naman po ilagay nyo yung, yun? Picture. Bakit pala ang liit ang ginamit mo? Kasi yan lang yung pinakamagandang yan lang yung pinakamaganda na lutuan. So, sa bahay kasi namin, ito lang yung pinakamagandang lutuan. So, takpan ulit. At magantay ng 1 hour, di ba? Layo. Ayan, Baklang Waray yan, buktan bunay. Okay, bubukong ko kuno ang bunay. Ayan, so kailangan natin bati-batiin ang bunay. Bati-batiin? Okay. Diba?
naman habang nagbabati si Baklang Waray, kailangan matapos niya to ng 30 seconds. Ang challenge mo ay mag-uumpisa na. Batiin mo na in 3. Tapos na. Batiin mo in 3, 2, 1, 30, 29, 28, 27, 26, Kailangan may 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! So, ayan, di ba? Ganyan po ang result ng pagbabati in 30 seconds. Pagbabati nga. Hindi pagbabati ng hawak kayong green-minded dyan. So, Hindi nga ayun. nagbabati nga, yung buntis ba tama? May nagbabati din yung sa buntis yung, Nagbabati nga. yung mga nganak ka na. Kung pa ng mga kanoosan, so, papalitan na po natin yung pangalan. Code name natin. Yung mga code name namin. Kasi may nag-request sa amin sa isang fan na palitan na daw yung no. So, gagawin na namin Barbie. Kasi sa mga Becky, mga bakla, di ba? Yun talaga naririnig natin sa lahat. Pangit man tawagin na itong bakla. Yung mga nakaganda is Barbie, di ba? Ayan. Babaguhin na nila. Kumbaga, may in-upgrade na as Barbie. Di ba? Ang ganda! Ay, mga ka-Barbie! Mga ka-Barbie. Ay, Barbie! Sabi ko na Barbie! So, ayan mga Barbie! Ayan, so dito, no? Ayan, tumulo na siya. So, tip lang po para hindi po kayo mapaso, wag po kayong mag-aapura o mag-aapura nabuksan agad kasi pag buksan nyo agad, mapapasok kayo. Gamit ng pot holder. So, ayan, para baklang iwas Mel, paso. Ano bang mauuna? Yung MISUA ba? O ito? Mauuna yung MISUA. Ayan, so haluin muna natin ng maayos. Kailangan hinahalo yan ng maayos. Kahit ang MISUA, tag 10 pesos lang po, may price pa po. Wala pong brand yung MISUA namin. So, ay ang MISUA. Ayan, di ba yung una yung MISUA tag 50 ba? Yes. Wala na yan ang Tulusing Samar ko. Wait lang doon. Tulusing ko, piso mo sa... Kasi sa summer noon, yung MISUA talaga 150 centavos lamang po. Yes, totoo yan. Tapos branded siya, pero ngayon iba na. Kulay pula yun eh. Ayan, jeez. Ayan, sa mga hindi pa po marunong dyan, mahilig magluto, ito po yung pinakasimpleng gawin lang po. Madali lang siya. Ayan. Sa halagang 100 pesos, may ulam na kayo at makakabusog na to. Pero pwede bang ilagay yung pichay dyan? Baklang Mel? Pwede naman kahit anong gulay pwedeng ilagay dito. Okay. Basta kung mag-discard kang magluto, kahit anong gulay pwedeng ilagay. Kahit yung ang palaya. So natuto mo lang Kay mami ko, kasi yung mama ko kasi yung maluto. Ayan! So ilalagyan na po natin ng dato puti. More linamnam! So lalagyan na natin ng dato puti soy sauce. Baka naman po si Dato Puti bukas na bukas magawa na kami ng advertiser. Charot lang. Ayan, morning namnam sa Dato Puti. Yun po ang lahat ng magagamit natin sa mga recipes. Linamnam! Hello mga mamshi! Dahil magic sarap ang gamit natin, alam nyo ba ang magic sarap ay kompleto ricados na at nagpapalinamnam sa ating mga lutuin. So ayan, ilalagay na natin ang aking magic sarap! Sabi nga nila, nasa magic sarap ang tunay na magic. Ano magic? Ayan, malapit ko natin.
Magic sarap! Baka naman po, magic sarap, no? Inuulit po namin, no? Disclaimer Yes. lang po, hindi po kami sponsor ng magic sarap at Got to put this soy sauce. Basta naman. So, ilalagay na po natin yung binating itlog. Wow! Charan, luto na po ang ating MISUA ala egg. MISUA via SAMAR. Yes! So, tikiman na po. Amoy pa lang. Bango. Linam naman. Sarap. Ang sarap talaga. Ang sarap. So, ayan, that's it mga Barbie. At sana may napulutan at may natutunan Yes. kayo sa aming tips. At mura-mura lang siya makakatipid. Yes, sa halagang 100 pesos lang po ito. Yes. Ayan, kung nagustuhan nyo ang aming video, please like, comment, and share. Yes, mga Barbie, and please don't forget to subscribe. Ayun, so that's it po. And maraming salamat. And bye-bye! Ina na! Sorry, it's DJ.